So hello mga ka-venture. Papatuloy tayo sa ating update. Nandito na tayo sa Lilia. Ano na ba to? Grabe mga ka-venture, ang karga natin bigat. Accelerate lang tayo kasi sobrang bigat ang ating karga. Di kakayanin ng ating motor. Dati kasi noon kinargahan ko siya ng sobra, tapos sinataw ko, bali naputulan ako ng shock dati. Natakot na rin ako. Delikado yan kapag naputol yung shock mo, kakainin ng tapaludo yung gulong. Pag pumasok yan doon, pwede kang itaob na kasi maglalak yung gulong. Oo, Pililya, ayan nakalagay Laguna, Halahala. Dito tayo sa Laguna. Yun, lakas ng hangin. Grabe, lakas. Yun lakas ng ilaw. Mini driving light lang yung baon. Wala tayong budget eh. Importante lang naman yung makita yung kalsada at hindi siya nakakasilaw sa mga kasalubong. Wow, lakas taga ng hangin. Yun, ahon. Hirapan na ito si YTX.
Takbong 40 lang tayo dito. Tama lang yan. Yan lang yung tamang-tama. Kasi malayo-layo pang babiyahin natin. From Sur. Ahon to, ahon. Dito na yung sharp curve, kaya tawag talagang letter U, hindi na C. U as in U, hindi na C. U na. letter U na to eh. Tingnan nyo naman yan. Malamig na. Update ko na lang kayo uli mga ka-venture. Medyo lumalamig na ang panahon. Ibutas. Sakto yung butas ah. Sige, update ko na lang kayo mga ka-ventures. Drive safe and